Hi guys! Welcome to my vlog! So, guess where am I? Yes, you're right. I'm back. So, welcome back to our farm. So, for today's video, we'll be harvesting our root crops here in our farm. So, samahan nyo ako mag-harvest ng kasaba or di kaya kamote. So, let's go! Tara! So, bumalik kami dito sa aming farm sa Hunod kasi mag-harvest kami ng cassava or bilanghoy sa tawag dito sa amin at saka kamote. So, nandito na. Ito, ha? So, kung makikita nyo dati maliliit pa yung mga tanim namin. Ngayon, malalaki na siya. Tingnan nyo. Yan. Ayan. So yun, doon kami banda harvest ng aming root crops. Tsaka malaki na yung aming cassava, tsaka yung mga pinya doon, may mga bunga. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga pinya namin. So yan. Kasi ngayon naman, pupunta na natin yung kapatid ko nag-harvest siya ng naming kamote. O, diba? Ito na na-harvest namin. Yan din ng mga kasaba. Marami pa yan. Look. Jesus na utod ko. Ya, dako pagod. Ira man na utod. Oh, itsada. Oh, dire gote ayla. Yan man ta mga kamote. Yan, itry ko naman mag-harvest ng cassava. So, tara. Ito yung tatanggalan natin ng unod. Tatanggalan natin ng bunga. Tingnan natin kung makakuha. Oh, yadi. Yadi. Ito na, o. Tingnan. Ayan. Ayan. O, diba? Nagos. Hala, rumain. Sus, gutay lecha di. Kadai. Charada. Gutay man lain. Sus, gudti pa. Wala gudti pa. Wala, dito. Isa-isa mo. So, try natin yung iba. Dito naman tayo sa. Maliit lang yung ano na. Maliit lang yung kanyang bunga. Unod. Bunga, unod. Warak mahin. Bunga ulod. Kuha light nga na kuan. Nga katay. Dito tayo, dito. Dito. Ano katay la? Dari guti ay. Sibuti ay ka. Didi. Kamuti. Hala, didi. Try natin dito mo. Waray. Dari mana ko. Ito ko na didi. Tara, didi. Malaki. Dito tayo sa malaki. Din malaki.
Dito malaki. Oh, dako ito siya. Malaki. Malaki. Malaking kasaba. Duda pagod. Imam. Ida Tari. So, Ida. mag-harvest na ang aming root crops na kasaba. So, ito lang nakuha ko. Na-try ko na makumuha ng kasaba ngayon naman. Kamote naman yung tatry natin. Tara, dito. Ito yung gusto kong kuhanan ng kamote. Ganito magkuha ng kamote. Kumuha ng kamote. So, titingnan natin kung may mga laman na siya. So, may nakapa ako dito na kamote. Ayun, nakikita niya. Ayun, oh. So, puting kamote. Tingnan natin kung malaki na siya. Oh, parang medyo malaki. Oh, parang malaki siya. Tingnan mo, Mayak. Oh, see? Ayan. Ang laki niya, hindi ko siya makuha. Dali Yeah. Oh, see? Oh, diba? Ang laki ng kamote. Kamuti. Ito yung aming kamote. So, okay. So guys, nakakapagod siyang kumuha ng mga kamuting kahoy tsaka kamote. Then dito nga ako sa ganyan yan, tinutusok yan kung pag may matusok ang matigas, ibig sabihin may kamote yan. So ito, try natin ito. Gagaling. Yan. Ayan, oh. Look! Wow, it's so big! Yako. Look! I found a big kamote. Look. Oh my. Proceed. This is so good. It's Look. Oh. It's Wow. like a potato. Move. See? Can you see that, guys? Chak. Oh, chararan! Kabe. Ako ang kumuha niyan. Kabe. It's your drink. So, try pa natin. Oh, mayroon pa dito. Mayroon pa siya. Yan ipahit ako na sa nahel. Ha? Meron pa siya. Look, may isa pa siya. Medyo malaki din siya. Ay. Yeah. Oh. See? Can't you see that? Tadadaan. Kabe. Ah. Two hands. Hala, try pa natin kung meron pa siya dito. Ganyan. Kinakapa lang yan kung meron. Waway naman, mami. Wala na, no more na. Okay. O, so dalawa yung nakuha natin sa bawat ng kamote. Diyan. Ganyan. So tatakpan ulit natin siya para pag nag-ano ulit siya, mayroon din na naman tayong kukunin. So tatakpan ulit natin yung mga butas ng lupa para magkaroon na naman siya ng unod. So let's move on to the other. How about this one, the neighbor? Maybe I got to dig. What is this? Dig. I want to dig too. There is nothing here. Here's nothing. Okay, let's find another one. What is this? So ngayon naman guys, ipapakita ko na sa inyo yung aming mga
pinya, tanim na pinya. Pero actually hindi namin tanim yun, tanim ng uncle ko yun. Kaya, pero papakita ko sa inyo na meron din sa lupa namin. So ipapakita ko sa inyo yung tanim niya na pinya. Pero pwede din kaming kumuha kasi meron din naman kasi dito sa lupa ng nanay ko na tanim. So ipapakita ko, namumunga na siya. So siguro by August or July pwede na siyang ma-harvestan ng mga pinya. So let's see. Come on. Punta na natin ang Mga pinya. So may mga bunga na siya. Ayan, okay. Yan, pinya. Yan ang aming mga pinya. Tanim yan ang uncle namin. Dito sa anong siya pa yung nagkakan dito. May mga bunga siya. So yung mga pinya yan, dyan. So yung iba may mga bunga na siya. Tulad yan siya. Yan pa yan. Meron na nga dito mga malalaki. So hanggang doon pa yan sa likod. Kung makikita nyo yung punong yun. Yan. Meron pa dun sa likod. So tingnan, pupuntahan din natin yan. So ito yung mga pineapple. May mga bunga na siya. Yan. Yan. So yan. Ayan, may mga bunga na siya. Yung mga pineapple. Pineapple. Mga bunga. Yung iba medyo malalaki. Medyo malalaki na siya. See? Yan. So doon pa hanggang doon pa sa likod. Meron yung mga pinya pa dito. Pupuntahan natin. Ow! Ang sakit ng ano. Ouch! Ayan. So, din pupunta natin. Napakita ko pa sa inyo doon yung pinya doon sa likod. Masyadong ano lang siya. Madamo kasi hindi pa namin na paanohan. Hindi pa namin nakakawanan sa waray. So, yan. Yan. Ayan, oh. Malawak yan. Hindi nyo lang makita kasi. Yan, hanggang dyan yan. Doon. Hindi nyo lang makita kasi mas nadadaig siya kasi ng mga doon ng mga damo. Mas matataas pa kasi yung mga damo sa pinya. Pero malawak to. Ayan, hanggang yan. Hanggang dyan. Kita nyo. Tapos dito. Dyan sa mga gilid. Mga pinya yan. So yung iba may mga bunga na siya. Basta hanggang doon yun. Doon palibot yan. Hindi nyo lang makita. Kasi mas matatangkad na yung mga damo. Pero marami din yan. So, actually din, nagtanim din kami ng kuya ko doon. Yung pagtanim namin ng pinya dito lang sa mga gilid para boundary lang ba ng ng lupa namin. Sa mga gilid lang ng lupa. Parang straight line lang hanggang doon. Kanya yan doon dito. Parang ganon. Nagtanim kami ng kuya ko dito pag ganon. Tapos pag ganon naman doon. So yun, nagtanim kami ng pinya ng kuya ko. So maliliit pa siya. Kaya hindi pa siya namumunga. So ipapakita ko na lang sa inyo pag may mga bunga na siya. Kung parang ganyan may mga bunga na. Papakita ko na lang yung tanim namin ni kuya ko pag may bunga na siya. So nagtanim kami para pag umabot na yung season ng pinya, may prutas kaming pinya. So yan. So ganyan. Yan yung makikita, kung makikita nyo, yan yung lupa ng nanay ko dyan. So yan. look at the sky. Napakaranda ng langit. Summer na. Ito na ang aming nakuhang kamote. Yan, di ba? Yan naman yung aming kasaba. Isang sako. So, ito pa yung tira. Yan. Diba? Diyan siya. So, that's it guys. Nakita nyo na yung aming mga nakuhang kamote at saka kasaba. So, mahirap talaga siyang kahit manguha ka ng mahirap talaga manguha ng kasaba at saka kamote. Kasi diba, pipiliin mo kasi yung mga malalaki, tapos iiwan mo lang yung maliliit para may makukuha ka pa sa susunod na pagpunta mo dito. So, mahirap siya, tulad ng mahirap magtanim. So, napakahirap talaga kasi mahirap magtanim kasi diba, dugot pawis, hirap, pagod yung puhunan mo dito. So, I really appreciate those farmers, and one of those is my father and mother. So I appreciate that, and I salute them. So syempre ba, diba, hindi rin biro yung magtanim ka ng mga palay, ng kamote, ng kasaba.
Kasi di ba nga sabi ko nga kanina, napakahirap noon kasi di ba pawis, pagod, tsaka yung puhunan mo dyan. So, pero at the same time naman, nakaka-proud din naman makita yung mga product ng mga tinanim mo tulad ngayon namin. Maraming beses na kami actually nga nanguha ng kamote. Parang ngayon ko lang to binidyohan. Bali pang 4 na tong nanguha sila nanay ng kamote. Tsaka yung kasaba ngayon lang kasi pwedeng kuhanan yung mga ano nila bunga, kaya yun yung kasaba ngayon lang. Pero yung kamote kasi sabi ko nga kanina na pinipili lang yung malalaki at iniiwan yung maliliit para sa susunod na pagbalik mo may makukuha ka pa at saka lalaki pa sila. So pwede siyang pwede siyang paninda mo. So yun yung ginagawa namin dito sa mga kamote namin. Syempre yung iba yung mga maliliit na medyo nakukuha at saka medyo nabubulok na kinakain namin, parang niluluto namin or ginagawang snack, ganun. Tapos yung iba naman yung malalaki, dun sa kuya ko kasi yung business niya is kamote Q tsaka cassava, so bumibili siya. So yun yung product namin dito. So alam mo kasi na talaga, di ba, nakaka-proud talaga na masaya sa feeling na makita yung mga itinanim mo na naaanim mo na siya, nakukuha mo na siya, napapagkakitaan mo na siya, nakakain mo na despite sa mga hirap at pagod na tinanas mo, maitanim lang to, di ba? So I really appreciate to all the farmers, very hard working, napakasipag nila, di ba? Kahit umulan man o umaraw, basta makapagtanim lang sila, makasupply lang sila doon sa mga anak nila tsaka sa pamilya nila. So I'm very happy na makita yung mga tanim mo, tas yung mga farmers mo na happy din sila na ikaw nga mismo na hindi ka ngayong nagtanim, masaya kapag makita mo maraming mga bunga, maraming mga prutas yung naanin nyo, di ba? How much more yung mga nagtanim mismo, di ba? Parang nakaka-overwhelm doon din sa kanila na, tsaka nakaka-proud na yung mga pinaghirapan mo is nakikita mo na, di ba? Napapagkakitaan mo na, sabi ko nga kanina, at tsaka yung may bibigay mo na yung kung ano ang hinihingi ng pamilya mo, di ba? Hindi man sa malaki, pero naibibigay mo rin kung sa mga root crops lang, di ba, may mabibigyan mo na ng kamote, ng kasaba, kung sa pera man, kung hindi man malaki, pero mabibigyan mo na, di ba? So that's it. I salute to all the farmers na ginagawa nila ang lahat para sa kanilang pamilya. So that's it, guys. Thank you for watching, and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more update videos coming from my channel. So thank you and bye. See you in my next vlog.